Classmate. Classmate ka na, di ba? Pag-elementary. Asa? Pag-elementary ba? Pag-elementary na ito, pag-eskwela ba? Classmate ka, di ba? Asa rin ka skala? Peace bomb, good vibes. Classmate. Classmate ano, di ba? Classmate ano lang kung elementary ba? Wala ka remember? Wala ka remember? Di ba ikaw sa June na? June na yung mga, di ba? Dili din? Sona. Oo, kung gano'n, June na. Classmate ganda na, classmate mo ganda, di ba? Kilala kong kaliskis mo, oy. Ako mo gito ang natong pag-elementary ba katong kabantay atong nilugsot akong sipon gatong nigurat sa ilang. Wala kang classmate mo gito, June na. Teacher? Ma'am Ann. Classmate ako. Nice. Good vibes. Thank you na vlog na bitaw dali. Okay ra ni may upload ito sa Facebook. Thank you. Classmate. Wala ka remember classmate banda? Classmate banda pag elementary ba? Di ba? Kung nakakailan ako din. Ako bitaw to katong niburot ang sipon ba? Nilugsot sa ilong ba? Di ba? Wala ka remember na? Okay. Di ba? Kung may mga ngalan? Gia? No. Ha? Wala nga ka-remember ako na eh. Classmate mo ka pag elementary? So, ano lang eh. Good vibes ba? Thank you for the vlog. Salamat. Thank you. Classmate. Classmate. Naka-remember ka? Classmate ka ba, di ba? Ha? Classmate mo, tagod. Pag elementary day, wala tayo remember day. Di ba ikaw to si June na? Ha? Dili day. Ah, dili ka, taga dili day. Taga dili day ka. Classmate. Wala. Ako man tagod. Classmate. Classmate ko sa una good. Ano namin yan, ano namin? Thank you. Classmate. Hi, classmate. Classmate, better ba sa una ba? Classmate, beta. To, ako mo to nakaigit sa kabo ba? Ha? Ako mo to. Nakalimot ha? Ano namin? Classmate. Classmate. No. Ano ba? Ano? Classmate. Sa sauna di ba? Classmate sa sauna di ba? Elementary ba? Nakalimutan tayo ka? Ako ba ito katong nakalibang sa kabo ba? Nakalimutan. Ako ba ito? Elementary ba di ba? Ano ba? Salamat daw, salamat.